Mga idol at kabayan, US nuclear-powered aircraft carrier. Dala ang mga fighter jets nito, ipinadala ng Amerika sa Israel. Hindi lang yan, kasama din ito ang 5 pang mga barkong pandigma ng US Navy na armado ng malalakas na armas, missile at marami pang iba. Eto pa, Amerika, palalawakin pa ang US Air Force F-15 Eagle, F-16 Fighting Falcon, A-10 Warthog Fighter Squadron sa rehiyon. Ito na ang sinasabing suporta ng Amerika sa Israel. Palestine President humingi na ng tulong sa United Nations na pahintuin na ng Israel ang mga pag-atake nito sa Gaza. Ito yung sinasabi ng Israel Prime Minister na kapag sila na ang gumanti, gaganti ito sa Hamas nang hindi nila kailanman makakalimutan. Hamas will understand that by attacking us, they've made a mistake of historic proportions. We will exact a price that will be remembered by them and Israel's other enemies for decades to come. Mga tangke ng Israel ipinakalat na rin malapit sa Lebanon. Ito ang mga impormasyong ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Mga idol at kabayan, mga tangke ng Israel dineploy na rin sa border malapit sa Lebanon. Ito ay upang masigurong walang ibang grupo ang makapasok na magtatangkang magkasik ng panibagong kaguluhan sa Israel. Sinabi na nga ng Israel na kapag silang gumanti sa ginawang pag-atake at pagsalakay ng Hamas, mararamdaman nila ang mas malakas na puwersa ng Israel Defense Force. Sa katunayan, humingi na ngayon ang Palestinian President sa United Nations ng tulong laban sa Israel. Hinihimok ng Palestinian President na si Mahmoud Abbas ang United Nations na makialam o gumawa ng aksyon laban sa tinatawag nilang Israel aggression sa Gaza. Ito ay matapos sunod-sunod na pinaulanan ng missiles at bomba ng Israel Air Force ang mga gusali sa iba't ibang bahagi ng Gaza na posibleng ginagawang taguan ng puwersa ng Hamas. Dito natin napatunayan na hindi nagbibiro ang Israel ng kanilang sinabi na pananagutin ang lahat ng responsable sa pag-atake at pagsalakay sa kanilang bansa. Ito na, pinakamalaking puwersa ng Amerika ay pinadala na bilang suporta sa Israel. Hindi lamang mga F-35 at F-15 Eagle ang dinagdagan ng Amerika para siguraduhin naka-backup ito sa Israel. Isang carrier strike group dineploy ng Estados Unidos sa Eastern Mediterranean. Dito kasi banda mga kabayan ang pinakamalapit na area para makalapit din ang puwersa ng Amerika sa Israel. Kung makikita nyo sa mapa, napakalapit lang ng bansang Israel. Katabi nito ang Gaza. Napapapalibutan ito ng mga bansa tulad ng Jordan, Syria at Lebanon. Sa kabilang banda, naririyan ang Cyprus, Egypt, Saudi Arabia, Iraq, Iran at Turkey. Ginawa ito ng Amerika upang masigurong nakahanda sila sa anumang mga posibleng pag-atake ng ibang mga bansa tulad ng Iran sa Israel. Ayon sa balitang inilabas ng United States Central Command noong 8 ng Oktubre taong kasalukuyan, ang Estados Unidos ay sinimulang pagalawin ang USS Gerald Ford Carrier Strike Group sa Eastern Mediterranean. Ang Carrier Strike Group ay binubuo ng USS Gerald Ford CVN-78, isa sa pinakamalaking nuclear-powered aircraft carrier ng Amerika. Dala ang mga fighter jets nito. Kasama nito ang Ticonderoga Class Guided Missile Cruiser, USS Normandy, CG-60 at mga Arleigh Burke Class Guided Missile Destroyer. Kabilang na dito ang USS Thomas Handler, DDG-116, USS Ramage DDG-61, USS Carney DDG-64 at USS Roosevelt DDG-80. Kung lakas lang ang pag-uusapan, ang USS Normandy CG-60 bilang guided missile cruiser ay mayroong 122 vertical launching system na kayang maglunsad ng iba't ibang missile at marami pang iba. Ang 4 na barko na Arleigh Burke Class Guided Missile Destroyer naman ng US Navy ay taglay din ang hindi bababa sa 76 na mga vertical launching system, bawat barko na armado din ng iba't ibang missile at marami pang iba. Kaya kung deterrence o pagpigil lang sa mga pag-atake ang pag-uusapan, malaking tulong sa Israel ang Carrier Strike Group na ipinadala ng Amerika bilang suporta. Sinabi din ng United States Central Command na papalawakin pa nito ang US Air Force F-15 Eagle, F-16 Fighting Falcon at ang isa sa napaka-epektibong aircraft, ang A-10 Warthog Fighter Aircraft Squadron sa rehiyon. Dagdag pa ng Amerika, ang Ready Forces ay nakahanda
na sumuporta kapag kinailangan. Inihayag din ng United States Central Command na ito ay nakatayo sa Israel at sa mga regional partners upang tugunan ang anumang panganib na posibleng idulot ng ibang bansa. Sa isang maiksing video ay pinakita ng Department of Defense ng Amerika na nakahanda ito na talunin ang sinumang kalaban gamit ang kanilang mga attack helicopter tulad ng AH-64 Apache, mga tangke at armored personnel carrier. Ipinakita naman ng Israel Air Force ang kanilang ginawang opensiba gamit ang AH-64 Apache 30mm cannon at Hellfire missiles. Eloy. אחריך עוד אחד, רשאי. לפני כדי. Naglabas naman ng pahayag ang Prime Minister ng Israel na ang pag-atake sa kanila ng Hamas ay isang malaking pagkakamali. Dagdag pa ng Israel Prime Minister, hindi sila ang nagsimula ng digmaan, ngunit sila ang tatapos nito. Panoorin ang aktwal na video. Israel is at war. We didn't want this war. It was forced upon us in the most brutal and savage way. But though Israel didn't start this war, Israel will finish it. Once the Jewish people were stateless. Once the Jewish people were defenseless. No longer. Hamas will understand that by attacking us, they've made a mistake of historic proportions. We will exact a price that will be remembered by them and Israel's other enemies for decades to come. The savage attacks that Hamas perpetrated against innocent Israelis are mind-boggling, slaughtering families in their homes, massacring hundreds of young people at an outdoor festival, kidnapping scores of women, children, and elderly, even Holocaust survivors. Hamas terrorists bound, burned, and executed children. They are savages. Hamas is ISIS. And just as the forces of civilizations united to defeat ISIS, the forces of civilization must support Israel in defeating Hamas. I want to thank President Biden for his unequivocal support. I want to thank leaders across the world who are standing with Israel today. I want to thank the people and Congress of the United States of America. In fighting Hamas, Israel is not only fighting for its own people, it is fighting for every country that stands against barbarism. Israel will win this war. And when Israel wins, the entire civilized world wins. Laban Pinas.